Umuwi ka na nga, ang dami mong daldal. At wag na wag mong pakikialaman ng mga barkada ko. Hindi mo sila kilala. Hindi ako uwi hanggat hindi kita kasama. Ikaw napakatigas ng ulo mo. Hindi na ako uuwi sa bahay. Bahala ka na nga. Malaki ka na. Alam mo na ang tama't mali. Kuya, pwede ba kitang makausap saglit? Bakit, Leo? May importante nga bang sasabihin? Wala naman, kuya. Gusto lang naman kitang makakwentuhan. Ganun ba? Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Kuya, kailan kaya tayo makakaahon sa hirap? Alam mo, Leo, pagbutihin mo lang pagtatrabaho mo, tiyak, giginhawang buhay mo. Kung aasinso man ako, kuya, dapat ikaw din. Alam mo, Leo, magkakaroon rin tayo ng sariling pamilya balang araw. Magbubukod tayo, hindi yung lagi tayong magkasama. Bakit, kuya? Ayaw mo na ba akong makasama? Hindi naman sa ganun. Siyempre, gusto ko rin maging pribado yung buhay natin. Basta, kuya. Gusto ko magkasama pa rin tayo sa hirap at sa ginhawa. Nako, saka mo na lang yung isipin pag umangat na tayo. Sa ngayon, magtrabaho muna tayo ng maigi. Sige, kuya. Siya nga pala, kumusta naman yung bago mong trabaho ngayon? Okay naman, kuya. Medyo nangangapa pa. Pero okay lang, tiyaga lang. Alam mo, Leo, kung magsisipag ka lang, makakamit mo yung mga bagay na gusto mo. Tandaan mo, Leo, walang trabahong mahirap sa taong nagsusumikap. Oo, kuya. Tatandaan ko lahat ng pangaral mo sa akin. Kundi dahil sa'yo, wala na ako sa mundong ibabaw. Ayos, pare. Nakachamba na naman tayo. Oo nga, pare. Ang galing mo. Siyempre, ako pa. Hoy, Leo! Ang aga-aga, alak na naman yung inaatupag mo. Kailan ka ba titinaw? Wala ka na ngang silbi, nakuha mo pang magnakaw. Hoy, magaling kong kuya. Huwag mo akong sinisigawan sa harap ng barkada ko. Pinapahiya mo ko eh. Umuwi ka na nga lang. Storbo ka sa pag-iinom namin. Saka huwag mo nga akong pagbibintang ang magnanakaw. Kasi wala kang ebidensya. Anong wala? Pinuntahan ako ni Mang Raul sa bahay at galit na galit. E di pinauwi mo na sana. Alam mo ba, nagdala pa siya ng tanod at gusto kang ipabarangay. Bakit? May ebidensya ba siya? Mahal kong kuya? Oo, pinakita sa akin yung kuha ng CCTV at walang duda. Ikaw nga ang nagnakaw ng alas sa bahay nila. Siguro, iyan na yung alas na ninakaw nyo. Kung ako man nagnakaw ng alas na yun, wala ka ng pakialam doon. Dumidiskarte lang ako para mabuhay. Dahil wala akong mapapala kung aasa lang ako sa'yo. Ginagawa ko naman lahat para mabuhay kita at makaiwas ka sa mga bisyong ganyan. Baka nga may iba ka pang bisyo bukod sa pag-iinom ng alak. Kung may bisyo man ako bukod sa alak, wala ka nang pakialam doon. At itong pakakatandaan mo, kuya lang kita. Maliwanag? Oo, kuya mo lang ako. Tungkulin kong gabayan ka at malayo sa masamang ginagawa mo. Tulad ng kasama mo. Oh, bakit napasok si Fred sa usapan? Hindi mo siya kilala. Yang barkada mong yan, hindi ko kilala? Oo, si Fred. Wala ka namang alam sa ugali niya. Anong wala? Masamang tao yan. Paano mo naman nasabi? Alam mo na ngang magnanakaw yan at gumagamit ng bawal na gamot. Pero sama ka pa rin ng sama. Si Fred lang nakakaintindi sa akin. Hindi katulad mo. Lagi mo akong pinapagalitan. Bakit? Para sa'yo naman yung ginagawa ko para tumino ka. Pwede ba, kuya? Huwag mong pakialaman mga ginagawa ko. Nakaka-istorbo ka. Umuwi ka na nga. Ang dami mong daldal. At huwag na huwag mong pakikialaman ng mga barkada ko. Hindi mo sila kilala. Hindi ako uwi hanggat hindi kita kasama. Ikaw napakatigas ng ulo mo. Hindi na ako uuwi sa bahay. Bahala ka na nga. Malaki ka na. Alam mo na ang tama't mali. Wala ka pala eh. O pre, tagay. Astig ka talaga pare, kaya lodi kita eh. Sus,
Maliit lang na bagay yun, pre. Hindi talaga uubra sa akin yun. Ang tibay mo, pre. Hanggang salita lang yun. Wala siyang gawa. Ako ang masusunod sa gusto ko. Hindi siya. Pero sa totoo lang, pare, hanga ako sa kuya mo. Mabait siya. Naku, pare. Sa una lang mabait yun. Pero sa huli, andun yung kulo niya. Hindi paano yan, pare. Hindi ka makakasama bukas. San, pare? Sa susunod na racket natin. Pwede ba kung hindi sasama? Siyempre, sasama ako. Sigurado ka, pare? Oo naman. Kanino bang bahay papasukin natin? Yung bahay ni Mr. Wansil. Ha? Di ba pare, siya yung isang mayaman sa kabilang bayan? Oo, pare. Tiba-tiba tayo doon. Di ba siya yung nakabangga ni paring Toryo noon? At mula noon, hindi na nakita si paring Toryo. Oo, siya nga. Huwag mong sabing atras ka na. Naku, hindi ah. Siya nga pala pare, alis muna ako. Bakit, pare? Saan ka pupunta? May pupuntahan lang. Pero babalik din ako mamaya dito. Sige, pre. Aantayin kita. Sige pre. Tutuloy pa kaya ako? Mukhang tagilid ako sa susunod na lakad. Paano na kaya to? Puntahan ko na lang kaya si kuya. Tatanggapin pa kaya niya ako? Wala naman sigurong masama kung pupuntahan ko siya. Kuya, O Leo, nagawi ka. Sisigawan mo na naman ba ako? Kung pumunta ka dito at aawayin mo ako, mas mabuti pang umalis ka na lang dito. At baka makalimutan kong may kapatid akong magnanakaw. Kuya Ben. Oh, bakit Leo? Kuya, pasensya ka na kung nasigawan kita kanina. Ano ba ang sadya mo at bumalik ka dito? Kuya, lahat ng sinabi mo sa akin kanina, lahat yun ay totoo. Na ako ang nagnakaw sa bahay nila Mang Raul. Bakit mo kasi ginawa yon? Sawang-sawa na kasi ako sa pagiging mahirap, kuya. Lahat ng bagay na gusto ko, hindi ko makuha. Kaya ba ginawa mo yung magnakaw? Oo, kuya. Pasensya na. Bakit ka nagbalik dito sa atin? Kasi kuya, yung susunod naming lakad ay yung bahay nila Mr. Wansil. Si Mr. Wansil? Yung isang pinakamayaman sa kabilang bayan? Oo, kuya. Siya nga yun. Buti na lang pumalik ka dito sa atin para malayo ka sa kapamakan. Oo, kuya. Eh paano na yung kasama mo? Si Fred ba, kuya? Oo. Anong balak mo ngayon? Hindi ko nga alam, kuya. Mas mabuting tawagan mo na lang at sabihin mong hindi ka makakasama. Sige, kuya. Hello, pare. Oo, pre. Saan ka na? Alis na tayo. Pare, pasensya ka na. Hindi mo na ako makakasama sa lakad nyo ngayon. Anak ng... Pare naman. Mayayari ako nito kay boss. Pasensya ka na talaga, pare. Ayokong magaya kay paring Toryo, pare. Napakaduwag mo, pare. Duwag na kung duwag, pare. Pero ayoko na talaga. Visit na buhay to. Tama yung gagawin mo, Leo. Andito lang ako nakasuporta sa gagawin mong pagbabago. Salamat, kuya. Ito ang lagi mong tatandaan, Leo. Di baling magdildil ng asin, wag lang makakagawa ng masama, ay busog pa rin ng mabuting kalooban. Hindi lahat ng bagay nabibili ng pera, Leo. Pero marami ring nagbebenta ng kanilang prinsipyo para lang makaahon sa kanilang estado sa buhay. Yun sana ang wag mo nang ulit gagawin. Oo, kuya. Salamat at parati kang andyan para gabayan ako. Ano pat naging kapatid mo ako? Salamat, kuya.